for today's video. Maluto naman kita ning pamanggihan ta. Mala. Banggi na naman baga. Ayan, pabanggi na naman pala. So, malito lang kita ngunya ning cheeseburger. Yan ang ground beef ko. Ning, lagyan talang ning inayalaog ko. Kaya halo ko ide. Para maging ano. Para may namit. Sa igibunta burger patty. So, ayan. Grabs mo ko ta. Nakanan pa ganyan. Okay lang man maghugas ka mo. Pero ano kaya? Bibilogan ko siya. Dahil mabibilog. Ano, yun na. Dahil nakalagti hugasan ka. Malilig na yan. Maginugasan pa. Magka. Pagkakan pa ni ate. Ayan. I-half ko lang siya. Pati man yung mauubos. Kaning onion. Sa unang hilaw ka siyempre. Nakakot siya. Nakakot siya sana. Yan, lagay ka lang dyan. Tapos sa ramas, yung sana yung gabos. Ramas na lang, ramas. Gano'n ka man sana itong nagkaano ba? Nagkaramas din ka na. Yun na to. Ayan. Pinugunta na. Sarap lang kamot. Kasi lalong tanay din sa kawali. Ayan pa yan ka na. Ano ito sa kawali? Tapos naman ka. Ayan. Ano ito? Ayan ang halik. Ciao. Mahal siya. Ayan, dala na. Nasa na yun daw. Ano ito gigib pa? Dalawa sa dito ang gigib pa. Ayan na, sa kawali, relax na. Parang maluto na, siyempre. Ayan. Sa diyan gibong burger patty. Hindi ko itanin, burger. Ayan na. Ay, lagay ko na, sarap. Lagay ko na tanin. Mustard. Siyempre, natin yung gulay. Diyan. Tapos lang, ay sibuyas pa. Sarap ka na yung patty. Ayan na. Pero kan sa natutuo. Charot. Hindi na. Ang kailangan niya yung gulay. Para healthy. Dapat fast food. Mustard. Sige, kamsa na. Yan na. Burger. Fish burger. Langkaw. Diba? No need na magbakal sa McDonald's. Ayan, let's eat na!